Hello. Ito, nandito na naman tayo sa Toda. Actually, mamayang gabi may may malakas na isnong babagsak, snowstorm. Kaya kinukunan ko ngayon ito kasi wala siyang snow ngayon. Pero mamaya malakas. Hanggang bukas yan, Kosa. Hanggang bukas ba yung yung snow? Kabayan, nandito ako ngayon sa likod ng ating mga... Ayan, yung nagbabalita na. Parating na yung dito, snowstorm. Dito sa Southern Alberta raw, ang tatamaan Yan ang reporter ng ABS-CBN. Joke. Sige, at manood na lang kayo sa aming konting vlog din Thank you. Yan. Have a good day to everybody. Yan ang si Noli Di Castro ng Strathmore. Ayun, Ayan, pinakita ko lang yung yung kapaligiran, wala siyang snow. Pero bukas ay mamayang gabi babagsak ang malakas na snow. So, bukas kukunan ko para makita nyo kung gaano kakapal. Bukas ulit tayo mga kapuso, mga kapatid at kapamilya. Ayan, dumidilim na ang kalangitan. May nagbabadyang snowstorm sa ngayon. Mula mamayang hating gabi at hanggang linggo. Super kapal ng snow. Pagka nag-snow rito, sobrang kapal. Ganyan. Mga 30 to 60 cm ang forecast ngayon. Wow. Grabe, sobrang lakas ng hangin. Ito yung sinasabi ko kanina na snowstorm. Kaya nag-start na lumakas yung hangin. May kasamang snow. Ayan. Sobrang kapal ng snow niya bukas. Ayan lang po muna ang update natin sa snowstorm ngayon dito sa Southern Alberta. Hello guys, good morning po sa lahat. Nakikita natin na hanggang ngayon napakalakas pa rin ang hangin. Yan yung tinatawag na snowstorm. Sobrang lakas. Alas 9 dito ng umaga. Sobrang lakas ng hangin. Halos di na makita yung lake dito. Yung backyard namin puno na ng snow. Kaya matamad lumabas ngayon. Napuno na ng snow itong likuran namin. Kawawa naman yung
Ibang kasamahan ko sa trabaho, pumasok sila ngayon. Sila kasi naka-schedule ngayon na pumasok. Ang hirap mag-drive ngayon sa sa daan. Lalong lumalakas yung snowstorm. Pahirapan na naman pumasok dito bukas. Gagapang na naman yung sasakyan nito dyan sa daan.